Malakas na po ang ulan ng anin. Dapat ingat-ingat po tayo sa bumababa pa ang po ang lugar. Ang ikot na po. Kaya napapansin po ako. Pabayad niyo po ako na
Ay, may kangwas. Aga nga na ko na nagturo. Hello, ang washing Aga ko na magturo, kaya ako mabaha. Kakan sa... Giro! Naglangoy lang ani kapasiring udi diyan sa ano yan tulay sa batba. Di ba abot ko pala sa gagang pagbenta ko. Ano ko na, ano ako ka ni? Sige, naku, ano ko na gumaling baruto. Anong baruto dito? Sabi nga rin po, anong barsa ako sa barsa gani. Ano na yung hello? Dahil mo tig ano? Di ba paus? Di ba paus? Bisa naman ko, look. Bisa naman ko. Ano? Dapat kami pinagbabaroto na. Naging dagat na mga konsepsyon. Pag-ibo ng baro. Lansa. Hoy! Ruli, gapa. Dito ang pagbayad, hindi mo nag-arpa na di. Hello, amag na niyo sa smelo. Karla naman yan dito mo niyan. Nagkasarapan dito yan. Ay. Ah. Okay. Yung ang ayos yung bandagan ni. Uyam-uyam. Oh, hello. Ay, pakalo ako. Ayos na tabi ni pagkatabi. Kalo. Ano? Sana. Dito. Sa luwas dyan, si Dina.